Kasampagaan, Lawak, Pangasinan Project Part 15. So ayan, update lang po tayo rito mga boss. Dito po tayo sa labas. So ayan, nagkulay na po kami. So smoke gray ng Davis. Tapos itong sa mga molduran niya, so yung white lang po yan ng Davis. Elastomeric din po siya. So ayan po yung mga sinuggest na pintura nila madam, yung may-ari ng bahay. Siyempre kung kailangan na magdagdag pa tayo ng isang kulay, gagawin po natin yan. So ngayon, yan lang muna yung ilalagay natin. Dagdagan na lang po natin kung kinakailangan, kung ano po yung ikakaganda pa niya. So nakapag-primer na tayo, tapos nakapag-masilya na rin. So siyempre nagre-retouch pa rin tayo doon sa mga ibang parte katulad na ito, pati doon sa harap. Siyempre doon mo makikita, lalo na pag may kulay na, doon mo makikita yung mga ibang i-retouch. So ayan o, maganda na mga boss, lumilitaw na yung ganda niya. Tapos yung mga downspout na yan, siyempre kung ano yung kulay ng pader, ganun din yung magiging kulay ng downspout natin. Yan. Doon sa kabila, nakapagmasilya na sila. So isang coat pa, tapos magpa-primer na rin po tayo dyan. Yan, itong banda. Okay, so yan lang muna yung update dito sa Kasampagaan, Lawak, Pangasinan Project. Magandang araw po sa lahat at God bless.